Yeah, okay. Asa ka nagpuyo? Alig. Kay Dungunti ka. Yeah. 君の虜になってしまえばきっと Oh, first interview. Ay, ngurog pa ni mong tuhod. Na di pangutana, unsa day mong type sa lalaki? Kuan. Sagun sa basta. Pwede nag-luster pa nga. Ay, abi ko, ako, di What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japan. And I'm Alfredo Asna. And welcome back to my channel. Yay! Yo guys, special yung vlog namin ngayon kasi first time namin tong gagawin. Ano ba yung gagawin natin, Pep? Mag-random call. Wow, random ko English lang yun. Wait, title. Ha? Ano mo yung title eh? Oh guys, mag-call kami randomly sa mga tao, sa mga nag-suporta sa amin. Tingnan natin kung anong mga reaction nila. Si, may napili ka na ba, Pep? Ano unang mong tatanong? Kumusta? Kumusta? Natural lang. Ano sa'yo, Fred? Ano? Ano na lang yung sa akin? Ilang taon ka na? Ilang taon ka? Single ka ba? Or hindi? Single ka ba? Start na tayo kung si... Ito, may napili ako ito kanina. Kasi nag-live ako kanina, guys. Tapos nagsabi ako na mag-call kami randomly. Tapos may na-notice ako. Busy ang linya, hindi siya ma-call. Ayaw sumagot, baka may juwa na yan. Baka medyo... Di, sabi niya, sana siya matawagan eh. Kuan busy, basin busy. Ay, hindi online. Yan, nag-ring. Hi! Hi, Kurt. Kumusta? Kurt. po. Tagalog? Yes, Tagalog. Ano yung totoo mong pangalan? John Kurt po. John Kurt. O, sige, matanong ka. Ilang taon ka na, Kurt? 23. Wow. 23, ikaw. 19. So, anong tawag mo sa kanya? Kuya. Kuya Kurt. Ikaw, ano yung tanong mo? Ay, saan ka ba nakatira, Kurt? Wow, kumaka-Kurt. Ay, Kuya Kurt pala. Kuya Kurt, sorry. Ang ano Rizal, Tanong, single taken. single. Wow, single pa. Pareho pala tayo dito. Wow, yan. Luwa yun. Marunong ka na magbisaya? Hindi, kakataod lang. Kanoon. Ilang buwan ka ay simula nung nakilala mo kami? Ilang buwan ka na? Ilang buwan na simula nung nakilala mo kami? December lang. Ha? December lang. December lang? Nag-YouTube lang yung Wow. lang yung video ni medyo maliliito. Wow, thank you sa support. Tumawag kami para mag-thank you lang sa'yo. Hindi nga, maraming salamat sa support. God bless. See you soon. And good night. Good night. Thank you. Guys, yun po yung first caller natin. Na hindi naman nagsasalita tong dalawang to eh. Ewan ko kung anong gamit nila. Wala to guys, call center agent. Center agent. Next. Ito. Yan, nagre-ring na. Kanina hindi siya nag-ring eh. Hello. Hi! Konnichiwa. Akala niya Japanese ka. Ay, Bisaya. Pinoy. Bisaya. Ito kay half Chinese. Wow! Sana all half Chinese. Ano mo, real name? NN. Ha? NN? And real name? NN? NN lang. No? Real name? NN. Half Chinese nga. Ikaw, anong tanong mo? Ilang taon Actually, ka na? tinawagan ka namin para i-interview. Ay, nawala.
Oh, internet mo. Hi, sorry, nawa mo internet. Mahina yung kalaban, sorry. Yeah, okay. Asa ka nagpuyo? Alig. Kay dungunti ka. Yeah. 君の虜になってしまえばきっと Kagayin di uro na. Oh, ana mo siya nga nagpa-picture siya sa kuan sa Starbucks. Oh, siya dito ni duo na to tong gaduwa bitaw ta. Ah, uday. Kano na pa video greet? Oh. Ah, uday. Ako to. Wow, thank you, thank you. Kuya Japet, salamat sa follow back sa IG, Kuya Japet. No problem. Oh, sige, i-follow back mo sa daon siya. Ay, napali pa mo sa imo. Wala pa kayo tanaw. Ano sa skincare niyo? Wala yet. Poor tayo tayo wala skincare. Wow. Bitaw, gitawagan na ka namo para magpasalamat rami sa imong support. Taw daghan kay salamat sa imong support. As in, dako kay nagtabang sa mga jud. Thank you and good night. See you balik pohon. Unta magkita na sa tabalik pohon. Good night. Good night. Next. May ibang color pa tayo. Ay, green. Anong oras na din kasi kaya Hi, Kuya Cuesta. hi. Alay na. Hi, Kuya Cuesta. Oh my God. Hi, magandang gabi. Magandang gabi po. Oh my God. Ba't gising ka pa? Nag-module. Ah, nagmodule. Ano, Ano? seryoso? Anong subject? IT po. IT to online po. Oh, sige, ikaw tanong. Anong tanong mo? Ano, ilang taon ka na? Po. Please. Ano? Ilang taon ka na daw? Mahina yung internet, guys. 21 po. 21? 21? God bless. But mag-aral ka mabuti ha. Samok-samok pagid ka ni kuya. Salamat kayo, God bless. Thank you sa tanan. Ay, wait. Ano siya? Ano siya ibang Hi. Ay, Good evening. dili ka din na. Araw mo toon. Eh, kunsa mo? Nagising siya galit sa boses mo, Kuya Teo. Oh. Magkapatid kayo? Opo. Oh. Picture. Ano, di ko katuwid. Disikot. Sige. Sige, bye. Thank you kayo sa support. Kuya Teo, thank you sa pagtawag, Thank you. Kuya Teo. At saka Apitong, at saka si Pikot. Wow, Pikot. kaya. Ano slow? Bye. Thank you. Toon tarong. Bye. Opo. Thank you po. God bless po. God bless. Hapit na. As naman ko na kuya. Hi. Radiant, Bantilan, ano yun. Naman mo. Nagunsa ka. Panahon ako matuyan, yung gawas ko. Yung tawag minimo niya, nawa man ka. Advance happy birthday. Wala, thank you. Wala. Ay, hilak. First interview. Pero ngurog pa ni mo tuhod. Saan ka nakatira? Oh, Tagalog. Yan. Dan Batayan. Dan Bantayan, layo-layo sa DI. Mari mo. Yan ay mo edad. Asa dapit sa Dan Bantayan kaya anhaon ka na mo. Never. Mga na, may sa birthday ni mo. Wow, ano slow? Mga na, may sa birthday ni mo, be. Bitch, Speechless ka nga naman. Ayun, Roy. Pila naman ni mo edad, dinig birthday ni mo? 20. 20. Hello?
Magkaedad din ta. Single taken. Single. Wow! Ala, masuko ang uyab. Ay, yan naman yun. Ang ganun. Bitaw, salamat kayo dahil sa imong support sa mua. Sa sigang pa, di ba? Hala, may problema kaya. Ano, Na di pa utana, unsa day imong type sa lalaki? Kuan. Sagun sa gusta. Pwede nag-Lester pa nga. Ay, abi ko, ako, DJ. Triangle na yun, may title. Ala, patay. Ilugan is mga kapuno ron. Ala. Kasi buang japit, ari-ay. Asa man? Asa man? Asa good? Kaya pa siya layat-layat. Nga ba siglit lang? Bakit mo din oy? Siya yung type, siya yung type. Supportive, nag-video man eh. Ay, video daw. Wow. Bitaw, thank you kayo sa support day. Ay. Teka, sayawan ti karon. Sample. Gudong ko ko eh. Nagsasabi ko eh. Bitaw, thank you. Kita-kita niya tapuhon. Hala po. Ma, pwede. Ugma agad-agad. Matog naman dito. Ano mo? Umbot, sinusulto ko ko. Gion ako balik ang data. Wow. O, dito na bahay. Huwag ka nagmahay nga mapakakatog. Bye. Salamat kayo. Good night. Thank you sa time. Hi. Hi, Mister. Hindi kay dito mo ko ni kaano ko siya akong kuan ba marapil ako dili na ko mapilian kay basta kadaghan yan mo. Matuog mo nga guro ko yung kalas 12 kay mo duty pa sa kubo mo. Wow. Grabe naguwat yung ka. Wala sa ko nagdahon kay kadaghan ako siya mapilian. Ako biya gapili ni mo. Oh, siya biya gapili. Uy, yung sorry pag screen video, oy! Sa vlog na lang. Unsay Colgate nimo? Siya si Colgate. Puti lagi ka kagipon. Unsay Colgate ni mo? Unsay toothpaste uy. Ay. Nangurog yun ko, thank you kayo. Naon to sa nangurog be. Wait, thank you kayo. Yung sorry pag screen video, oy! Screen picture na lang. Screenshot eh. Pangatogin niya mo, eh. Mga tog na lagi mi, iniguman. Manginabuhi sa pun mi. Manginabuhi sa mi actually. Bye bye. Bye-bye. Good night. Good night, sweet dreams. So guys, doon po nagtatapos ang aming vlog. Grabe, hina kasi ng internet eh. Hindi kami makatawag na nakikonnect na lang kami kay Alfredo ng data. Kasi yung cellphone ko yung ginamit para sa vlog. Tapos hindi naman nagsasalita siya pitong masyado. Ano yung ginagawa ko, Day? Ano yun? Ano yun? Ano? Nagsalita pala. Teo, ano na-feel mo na nakita mo yung reaction ng mga fans so sobrang tuwa nila? O hindi rin ako nag-expect na ganun yung reaction nila pag nakita nila o nakita nila kami. As in sobrang nakaka-overwhelm. Kaya po, doon po nagtatapos ang aming vlog. Kaya subscribe sa aming channel, guys. Subscribe sa kanilang channel guys. Japet Leo Capuno, Alfredo Alisna. Ito yung mga YouTube. Andun sa description below din yung mga link ng channels nila. Kaya hanggang sa muli, paalam!